May peke ng chicken nuggets. Tawang-tawa ko kasi si Bebe, sinabi ko, gusto mo ng chicken nuggets? Yun. Kasi dun sa cafeteria namin, puro veggie meat lang. Walang fish, walang beef, walang bagoong, ganyan. Puro vegetarian, vegan. Good morning guys! Welcome back to another vlog! Saan nalalamunan ko? Gabi, late na ako natulog, mga 12 or 1 na kasi tinapos ko pang i-edit yung isang video na mag-up today and then pati mga thumbnail. So, i-edit ko lang yung mga information ganun sa description box para ma-shutdown ko na din tong laptop ko. Kawawa naman tong laptop ko, wala nang pahinga. Hey guys! So, update time. It's already 1 PM I guess. And kakatapos ko lang na naglaba. Nag-handwash ako ng mga uniforms ko, yung mga puti. Kasi alam mo naman girl, pag nurse ka, nandyan na lahat ng talsik ever. So, ayun, naglaba lang muna ako. Kasi umuulan, may bagyo daw ngayon. May nakikisali! May nakikisali! Sino yan? Ouch! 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 Ang gulo mo naman po ate. Kagabi nanonood kami ng mga videos namin na dalawa, yung mga swap namin ni Sis Tracy. Basta yung mga vlogs na kasama siya lagi. Tapos tumatawa kami ni mami niya kasi ang pangit daw yan. Mukha kang lalaki. Ganyan si mama niya yung tapos pati siya, natatawa siya dun sa itsura niya. Dahil mamayang gabi pa naman ang duty ko guys, mag-e-edit muna ako ng vlogs. Dalawang vlogs for Saturday and Sunday para pack and learn, upload na lang. Kasi ang hirap nung nag-e-edit ng walang tulog, as in. Snacks muna tayo! Ang tananing yung grapes mo, favorite niya to eh. Di ba favorite mo ang ang grapes tsaka avocado? Ang mahal-mahal naman ang favorite fruit mo. Oh, you want more? Galing kasi kami kahapon, di ba guys, sa Urdaneta. Eh, dun kasi sa Urdaneta, bagsakan dun ng fruits, vegetables, ganyan. Kaya bumili si Lolo ko ng isang sako, isang red bag ng sibuyas. 530 lang ata yung bayad niya dun. Kasi parang 35 per kilo daw kapag tingi. Yung malalaking sibuyas na puti na ganyan. Pero kapag madamihan, yun, ganun na bultuhan yung binili niya. Ay naku, pag si Lolo ko kasi nandito, si Lolo at Lola ko nandito sila, or kahit nasa Ilocos kami, grabe yung bumili. Bibili ng karne, ilang kilo, mga 5 kilo, ganun, bibili ng isda, ganun. Mga gulay, super siya mamili. Parang, may buto yan, hindi nga lang to seedless, oo nga. Tapos maano si Lolo ko, yung, parang hobby na niya yung pakainin lang kami. Tanong ko anong gusto niyang kakainin namin, yung ganun siya. Eh, si Bebe Kelsan, dami niyang fruits dun sa ref na yun. May madami siyang, tas ang lalaki ng mga binibili ni Lolo ko. Ayoko nang mga ganun, yung mga sobrang laki na apple, orange, yan. Oh, kain ka pa. Eto na guys yung snacks ko na mag-i-edit. Kasi madami tayong i-edit na vlogs para tuloy-tuloy ang pag-upload natin. Nagluto si Nanang ng munggo na patty. Sinabi ko kay Bebe Kels, na chicken nuggets yan. Yung namin peke ng chicken nuggets. Tawang-tawa ko kasi si Bebe, sinabi ko, gusto mo ng chicken nuggets? Yun, nagustuhan niya yung yung munggo na ginawang patty. Kasi nung college kami, ganun yung mga kinakain namin. Kasi dun sa cafeteria namin, puro veggie meat lang. Walang fish, walang beef, walang bagoong, ganyan. Puro vegetarian, vegan. Ganun ang diet namin dyan sa cafeteria. Pero masarap. Tumaba nga ako eh. Tumaba ako dun sa namin dati, sa cafeteria namin. Yun, kasi sobrang healthy ng lahat. Kaya pag umuwi ako dati sa Ilocos, girl, gusto ko tuyo ang ulam. Kasi, syempre, ko ba naman, 4 years ako naging vegetarian. Pilitang vegetarian yun. Kasi no choice, wala kaming ibang kakainin. Si Papa ko ayaw niya na tumira kami sa labas. Gusto niya sa dorm lang kami. Tapos sa cafeteria kumain. Ganun. Kaya, wala. Hindi kami kumain ng... Nag-stay din naman kami sa labas. Pero, saglit lang, parang isang sem lang ata. Nung 4th year na lang ako. Yun. Kaya doon, 4 years akong naging vegetarian girl. 4 years! Natapos ko nang na-edit yung isang vlog, nagpo-produce na lang siya. And after that, yung thumbnail naman yung ayusin ko. Pero pahinga muna ako. Ang sakit ng ulo ko guys kasi may naamoy ako ang sigarilyo. May naamoy ako ang yosi. Kaya sobrang sakit ng ganito ko pataas hanggang dito. May duty pa man din ako mamaya. Kaya gusto ko rin umidlip para at least, diba, hindi ako masyadong makatulog sa duty. Nakatapos lang namin guys na mag-dinner and we have food
Fuji apple. Sobrang mura lang kasi nito sa Urdaneta eh. Kaya bumili kami bumili si Lolo ko yung mga malalaki. Kain ako ng apple. Oo, favorite mo din apple, no? Lahat na lang ng prutas, favorite mo. So, ito muna. Kasi tutuloy ko pang mag-edit. Ongoing na ina-edit ko yung isang video ko, yung vlog namin sa Baguio. So, yun na lang yung lalabas ngayong Sunday. Yeah. Natulog ako guys kaninang after ko mag-edit ng first video. Tapos pagbangon ko, nagdaganan ko tong eyeglass ko. Tingnan nyo, putol na siya. Diyan oh. Ayan. Buti na lang meron tong frame na to, tong metal part niya. Ito na lang yung nag-hold kasi nakatornilyo naman siya dyan sa gitna. Pero putol na. Ay, naman sama talaga ng loob. Girl. Gastos na naman. So, before ako matulog, guys, maglalagay muna ako nitong whitening sleeping cream mask. Ayan, ito yung schedule niya ngayon kasi nung isang araw, kagabi naman yung aloe vera ko. So, ito naman siya ngayon. Itong ilalagay ko. By the way, I have a review of this product. If you're interested to know what are my thoughts about this, I will put the link of hindi talaga nag-focus, sorry. I will put the link down below in the description box, okay? Guys, meron akong notebook dito. This is a hardbound notebook. Bigay ko sa akin ni Ate Jen, yung asawa ng pinsan ni Mac. Hi, Ate Jen, if you're watching. Just in case you're watching, thank you. So, ito yung ginagamit ko for my YouTube ideas and notes. And ito naman, yung planner ko na ginagamit ko for my daily things, to do things. Tingnan nyo, nilagyan ko na ng shoot, makikita nyo na dito. Videos, then work, and then isa pa, hindi nyo pwedeng malaman. Basta yun. Kasi may inaayos din ako na mga documents na nandyan, na mga notes ko para gagawin kong video. May gagawin akong video after all the things na nandyan sa notebook na yan. So, yun. So, ito muna yung ginagamit ko for all my YouTube things. And one of the things that I put here is my video ideas. Ganyan yung nakalagay. Guys, yung mga kino-comment yun ng mga video ideas, nilalagay ko silang lahat dito sa notebook. Kasi alam ko, yun yung mga gusto nyo makita or mapanood talaga sa channel. I really take time to read all your comments, guys. Kasi gusto ko, kung ano yung gusto nyo panoorin, yun ang ibibigay ko sa inyo, di ba? Ayoko naman na kung ano lang yung gusto ko, yun yung lumalabas sa channel natin. Kasi eto guys, community natin to, channel natin to. So, if you have anything na gusto nyo ma-request ko na ma-request nyo na gusto kong i-review, gaya ng mga nagagamit ko or yung mga bago nyo bilhin, gusto nyo muna na ma-review, just let me know guys, para I'll do my best to do those things. And then, sa isang page din dito, meron din akong nilagay na shoutouts. Kasi, gusto ko maramdaman nyo na, yun nga, na-appreciate ko yung mga pagko-comment nyo guys. Actually, kahit sa FB, napaka-active nyo. Sa Instagram, napaka-active nyo. Kaya nagpo-post ako dun sa, yung mga nagpa-flood like sa Instagram ko. Pinopost ko siya sa FB page ko. Ayun, sobrang natutuwa ko sa inyo. Love na love nyo ako. Thank you so much. So, simulan na natin guys yung pag-shoutout. Ito yung mga nag-comment dun sa bago kong video, which is my whitening sleeping cream mask, na sila yung mga nag-comment mula nung na-upload hanggang ngayong oras na to. So, meron tayong 14 na tao dito. So, gagawin ko lang ng shoutout and check nyo na rin guys kung may mga may mga channel sila. Kasi gusto ko dito sa channel natin, nagsusuportahan tayo. If you're a YouTuber, kaya nanonood ako, nag-leave ako ng mga comments sa mga YouTuber din na nag-upload din ng video. Gusto ko kasi yung community natin dito tulungan kasi we're sisters. Okay? So, shout out, hello to start na tayo. Hello to Sis Ramay R. Ayan. And then kay Sis Joy in Your Heart, very active din na mag-comment. And then kay Sis Angela Manalo, hello. And Sis Princess Joy Villa. And then kay Sis McDonaldin, ayan, active na active to, girl, kahit sa FB. Actually, lahat ng mga to, very familiar sa akin yung mga pangalan nyo. Alam ko, lagi kayo nagko-comment eh. So, let's proceed with Sis Rachel Calderon, hello sis. And then kay Sis Iza Mirmita. And then kay Beauty with Jeline, hello sis. Ayan, check nyo yung channel niya guys. And then kay Sis Abigail Mantilla, kay Mara De Vera. Hello, girl!
And then kay hindi ko maintindihan yung sulat ko. Kay sis Normally Corameng. And then kay sis Samantha Boden. Ayan, sorry, hindi wala yung eyeglass ko. And then hello din kay Crazy Batman and kay sis Akira Linley Vlogs. Ayun guys, check ko muna kung may iba pang nag-comment para ma-shoutout ko na kayong lahat. So, ayun lang guys. Thank you so much for the support dito sa channel natin and sana mag-enjoy pa rin kayo and sana nakakatulong yung mga reviews ko and yung mga vlogs ko na mga things na na-feature ko dito. Thank you so much. Thank you. Hindi mo masawang magta-thank you sa inyo kasi napaka mapagmahal nyo. Ayan. Sana mahalin natin ang isa't isa dito sa channel na to. And if you haven't subscribed to this channel yet, kung bago lang kayo, please do subscribe kasi masaya dito. And like nyo na rin tong video na to kung nag-enjoy kayo. So, I'll talk to you guys on my next video. Bye! Mwah!